So guys, welcome back ulit sa aking channel, and for today's video, i-share ko lang sa inyo yung funny moments ko katong ato ko sa Manila for the first time. So, first experience ng mga funny moments sa Manila guys is kanang musakay kag jeep nga dili kabaw kung sa imong istorya kung mo para na ka. Wala idea samot na kung ikaw maoy unang munaog sa jeep. So first time na sakay kong jeep sa Manila, wala akong kaibaw kung unsa akong istorya. So ang akong gibuhat guys nga mo para ka sa jeep is coins, okay? So wala na nauso dito sa Manila guys nga coins may para dili na sa Bohol or sa Cebu ka ng coins eh. Unang dahil ang jeep pero sa Manila kailangan may istorya para manong dito sa nang istorya nila yung mga nakasila o sila nang istorya basta tayo mauna first maglibog ko kung sa akong istorya. So maglibog tungod sa kaignorante no mindong kung na mauwaw ko kung sa para sa jeep mas pili ano mag backlight ko at nakatry ko na guys na mas pili ano mag backlight ko kaysa masakay ko jeep nga para ako bakit sa para kanang para samot na nang para ka sa jeep kunya before ka mo sakay tanawon pa jud ka tanan sa pasahero kanang gamay na lang bitaw mo space kanang 1/4 na lang sa imong lubot ang kalingkod mo na yung worst experience na dito sa Manila nga makatawak makahinumdum nga mas ganahan pa hinum ka mag-backlight kaysa mo sakay ka jeep na wala mauwaw man ka kung saan pagpara sa jeep. Okay, so second experience na ho is kanang sakay ko train. So first experience katawa ko sa akong nahinumduman nga gilaag ko sa akong gagaw gilaag ko ni ate sa MRT first time kong sakay og train. Okay, so makatawa ko ano yung experience sakay ko og train guys kay diba malukat mga ticket dito malukat mga atong memorial card nga swipe dito sa may barrier nga nakaatang bitaw may barrier na nakaatang niya swipe na nimo dito ng card. So naguna si ate og swipe. So swipe na siya so naglaban na siya dito padong sa train. So ako pag swipe na guys kaya kailangan i-swipe nimo imong ito dayon itong iyang murag barrier para maka-open pag swipe na kay tingog siya pag tuno kay wala ito na siya. So o siya gipat guys nahandog ko nga mumbian ko sa gagaw Ningsuong ko dito sa ilaw. Pinakawas na ningsuong ko dito sa ilaw guys. Mura kong as in no, ganito kay udtong siguro to. Udto to guys. So dili kayo daghang tao dili to siya rush hour. Kaya ang rush hour dito sa Manila is morning. O kanang padong na sa gabi as 4 to alas 5, alas 6, alas 7 anak na diyan daghan ang mga tao pero udto pa wala na mga alas 11 wala pa na una alas 2 wala pa kayo ni tao. So nagsuong ko dito guys itituan ko sa security guard bit of security guard na nagsuong ko dito kawawan nauwaw ko kay basin yung dakpon ko pa kaya nagsuong ko dito katawa lang yung gagaw you know. Siyempre, first time sa Manila din sakay ka train yung durante mo siya ka na so, kasi maka-experience mo ayaw mo kasuong pwede naman mo daw sa guard marabyo na mo dito sa guard yun na lang inyo nga chief wala ka nang kuan chief hindi nag-ano basta pa kung wala ka bosang sa Tagalog nag-ano nag-minute lang nag-ano. Okay, so fun experience na sad na ho is murag sa katong time nga hong igagaw hindong sa Thailand sa igagaw niya ganahan ko nga mahinulo ba sa apartment. So nanuli ko og silhig wala may silhig dito sa apartment so ninao ko sa tindahan palit ko og silhig so isilhig na lanot so wala ko hibaw guys kung unsa Tagalog anang lanot unsa nang lanot dito sa Manila so wala ko hibaw sa dito sa Manila wala ko idea. So nindong ko sa tindahan, siyempre nangutana ko kasi pinaingon pa ko. Ate may lanot kayo te?
ate may lanot kayo te. So wala eh. Luga ang mata sa tindera kaya wala siya kasamot kung sa nang lanot. Wala siya kasabot kung sa nang lanot. So ang lanot guys, wala siya hanggang karon wala pang bawang sa nang lanot dito sa Manila. Ang lanot, te may lanot kayo siya. Ano yung lanot dong? Pina-explain pa dyan ko sa nindira, pina-explain pa dyan ko. Yung ano te, yung ganon, yung pangwalis. Walis ting-ting. Kaibaw mo kung sa nang walis ting-ting, pero huwa ko kaibaw sa nang Tagalog naman. Hindi te, yung ano, yung parang maliit yung hibla niya. So, wa siya kasabot. As in, ako kasabot lang sa ang istorya. So, mao to. Ingon siya nga, doon wala kami yung walis ting-ting lang. So, uli ko sa apartment nga wala ko ipalit kay di mauwa naman ko doon sa lain nga tindahan. Wala mo kung baon siya ang istorya. Ay basig na agad pwede na kung yung kapag na tindahan pero wala siya kuning doon dito. Kaya nga naman, mauwa ko kung siya akong istorya dito. Kawakot baon siya Tagalog ang lanat. Okay. So, next funny moments na ako sa Manila. Hindi pa mutana ko sa bata. Palit ko magic sarap sa tindahan. Hindi pa mutana ko sa bata guys. Yun siya oh. Kuya, umaambon pa ba sa labas? As in, kuya, I don't exist. Kala nang umaambon sa labas is yung taligsik. Parting pagkataligsika, peste. Parting pagkataligsika, rin Bisaya ng ambon. Bawo. Ingin. So, wala akong idea kung sino yung luto ko sa bata ko, ha? Wala akong idea. Ha? Ano yun din? Yung umaambon sa labas, kuya, yung may tubig. Wala ko idea. So, nalinit kong gugatawa at wala ko idea kung saan umaambon. Wala. Kunti lang din. Sa Manila guys, bisag kung sa mga klase na tao, ang tawag nila nimo is veg na be. Be, pabili nga ng ano be. Be, pabili nga ng ano. Be, saan yung ano mo be? Yung mga be talaga. Tapos, funny moments ko din sa Manila. Ning-apply kong trabaho sa call center agent. Naapa ko ato sa Taguig. Applied ko sa call center agent guys sa Makati. Cool ba kayo? Apply ka call center dito sa Manila guys. Kaysa guard palang daan. English. Excuse me sir, what can I do for you sir? What company you're looking for sir? High-tech kayo. So syempre ikaw, hindi ka prepared kay guard. Tagalog. Kaya syempre, hindi ka prepared nagtukag sa interview ra English. Pinaingon tonight po, I'm looking for company of blah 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 blah. Okay sir, go to the information sir and give your ID. Okay, so dito. Katag ko sa akong ID. Fill up ko nito, excited na ito kay feeling mo ma-hired ko. Fill up. Okay sir, this way sir, 18th floor. My God, huwag ko kabaw sa 18th floor ka hanggang sa bukod sa Cebu. 6th floor na dyan tama. Best 6th floor, rooftop sa nasunod. Ang litong 18th floor. 18th floor, patay. Pamilba, full back sa 18th floor. Kaya God, asa umabot ng 18th floor. Kasi sa langit, umabot namin. Ito guys, timing pa dyan sa elevator na ako ra isa ang mismo sakayan. So, kung baan ako sa yung buhaton, patay. Subsiklahin yung elevator dito. Pinapress ako dito. Pinapress. First time ko atong kasakay yung elevator kay sa akong nabantayan sa Bohol sa Cebu. Escalator man ang sakyan o yun. Tapos maghagdanan ko. So, first time ko sa yung elevator. Libog ko basta yung giingon ka 18. So, pinapress ko sa 18 guys. So, mga to
to pinasakan ito. Patay mo rin mag-ingon ano. Ingon mo yung kabuhi. Kabuhi mo ko na first time. Balik kabuhi. Hat na siguro ni. So lahat excited like na excited kaya ako kung mag-swing doon sa call center issue na 15,000 to 20,000. 25,000. Excited kaya ako ka mag-apply. So ako pag-abot sa 18th floor 18. So mga to 18th floor na guys, ang gawas ko pagawas ng daghan kayo mga apply